Ako itong piece na to, it's all about mga babae. Pero isa ra akong babae. Wow! Yung title, Ikaw Si. Hi, parang kilala kita. Ikaw si May, no? Yung babaeng May, pagtingin ako. Ay, hindi. Ikaw si Hana. Hana, pin ko muna yung sarili ko. Yan kasi yung sinabi niya sa akin, yung iniwan niya ako. Dalawang salita na dumurog sa aking puso. Dalawang salita na nagbaluwa ng mga mata ko. Dalawang salita na ayaw kong marinig sa kanya. Ayaw ko na. Ayaw ko na. Narinig ko sa kanya. Pagsuko, pagbitaw. Nasa na yung mga sinabi niya na ang mga pagsubok, kaya nating lampasan. Basta't walang bibitaw. Walang bibitaw. Talaga? Buisit. Tama. Naalala ko na. Siya nga pala si Shena. Yung babaeng sinayang yung pagmamahal ko. Mula umpisa, ibinigay ko naman ang lahat sa kanya. Ngunit ang kapalit ito ay ang pagwasak niya sa puso ko, mahal, pasensya. Kung ako'y nagdadrama na, pangako, huling beses ko nang babanggitin ang pangalan niya, Ina. Inayawan na niya ako, at kahit na babalik siya, hindi siya magiging si Sarah. Dahil Sarah, doon na yung puso ko para sa kanya. At kahit na si Karen ka pa, karaniwang babae lang, hindi ka basta lang dahil si Isa ka. Nag-isang babaeng ipapakilala ko kang ina. At malamang may rose sa pangalan mo. Dahil magdadala ako ng rosas sa bahay nyo at magpapakilala ako sa mga magulang mo. Ako nga po pala ang manliligaw ng anak niyo. Rowella, wala man po akong magarang sasakyan. Di naman po siya si Dina. Di ko naman po siya kayang saktan. Kasi siya si Ann, yung babaeng dapat kong alagaan. At oo, magsisimula ulit ako sa umpisa kung saan ako ay magpapakilala. Paulit-ulit na lang, pero uulitin ko, magsisimula ako sa umpisa kung saan ako ay magpapakilala. Dahil naniniwala ako na darating ang isang taong tatanggap kung sino ako. At ikaw si Eva. Yung babaeng Eva babahay ko.